Kaya rin ning pagal, ning pamagsadya ni nga pong Ginoo, metong mo ing anyawara na kaya katamo. Ing mamu nga tamong mayumo. Ing mamu nga tamong masalese. Mamu nga tamong king kasalpantayanan at lumalam ing kasalpantayanan tamong king Ginoo. Sa bawat dilim na nararanasan natin sa ating buhay, sa bawat pagkakataon na nawawalan na tayo ng gana sa ating buhay, in those moments that we are hopeless, may pagsilip ng liwanag, may pagsilip ng pag-asa. Congratulations, Rev, on this milestone in your ministry. Dakala salamat po king spiritual support ining party kay kamingan and karing ganaganang gewayo para king parokyanin sa Jose. Nakipong kasuelo niya kasi king sipagan yu mas dakalya po aso pa ning parokya, lalong-lalo na ngayon panahon na ini. And asahan niyo po na kaming parokyano ning San Jose, patuloy da kayong pangadi. And emi po akalingon ni ganaganang gewayo para kay kami. Dakala salamat amo. May God continue to bless you. Good luck po. Hello po, Reverend Father J. Car Silva. Dakal pong salamat kay Pamanantabe at sa hopyo po kaya kami. Masaya kami po at meging pagdi na kayo po ng parokya. May pa-oras po king daratan niyo po ang ordinasyon. Panuwanan na kayo po sa parati at ang tabayanan ng Apo Ginoo. At akal pong salamat amo, may kitikita mo pong pasibay. Welcome kayo pong lagi kening parokya ng Apo San Jose. God bless you po. Hi po, Rev. Good morning. Kumusta na? Parang napakabilis talaga ng panahon. Last year lang, we just give you a welcome party. And this time, at least bigyan a message. True enough na sabi nga, in every ending, there's always a bright beginning. And we in the parish really appreciated all the efforts, all the actions, yung mga tulong na binigay mo sa amin, informations. And true enough, the parish benefited from all the efforts that you did. We will surely miss you, Rev. And we're happy. Bakit? Kasi very soon, you will become full-fledged Reverend Father J. Car Zuniga Silva. God bless po and salamat po. Rev, kandida po, gandayabi akong manungkulan, kin Barangay San Felipe Pastoral Council, then taga San Felipe, nagulke po kapasalamatan kaya kayo, kin pangayatsu, kin kaya kami, kin pamanantabeyo, kaya kami ngan, karing mamasa, karing NDC, karing Asarets, karing Knights of the Blessed Sacraments, maragul kayo pong sahog kaya kami. Asahan niyo po, kaya kaming pamangadi kaya kayo, kaya maging destinasyon niyo, at kaya pakibat niyo kaya house na nang kaya kayo. Sana po, pangadiyo kami mo naman pong lagi, at sana niutos tamo po pasibayo. Pasibayo po, dakala salamat amin. Hi, Rev. Dakala salamat po kay malasakit po kay ni parokya, lalong-lalo na po kay kaming kayanakan.
Salamat po, Rev, King Gabayo, King Pami Kaluguran, at karing ega-ega ng memories that we had with you. Amis mi po kanya nitang pandasal na Bibeo, Rev. Ito po, mimingat kayo po lagi and good luck King new chapter, King Kehayungge. For sure you'll do well. Ito po, pag-pray na kayo po lagi and I know that the Lord will always guide you. Mimingat po and ito, see you when I see you. Hi Rev, on behalf of PBS, dakal na dakal po salamat kay Pamanatabe, kay mo pong makuya na panahon, pero pipakit po yung pamikaluguran kaya kami. Dakal na salamat, mimingat, may papangadi. Sana po, datang ngaldo mo naman na may kita po pa si Bayo. Mingat po ulit, dakal po salamat. Hello po Rev, kumusta na kayo po? I hope you are doing fine this time. On behalf po of the San Jose Parish Ministry and Social Communications po, magpasalamat kami po King Pamanantabe and Pamanyaw po kami, especially po when there are announcements, special announcements po especially. Lalo na po, marako po biglang announcements ngayon yung panahon ng pandemya. Salamat po naman po uling ito pong bonding create mo despite the short period of time, and especially in my case, malagad po mo pumumuli. Kaya po may patawaran nito and I'm very grateful for that po. Pao na ako na po Rev, and congratulations kaya kayo, and I hope and pray na more blessings in life po. And syempre more wisdom po. Ito po, dahil po salamat Rev, and may God bless you po always.